Kailangan kumpulkan chorus baik po. I-message kamotongkan dan pengenarai serikan NEC Test.
No money, no honey, I need some money to buy me a made honey. Such a banga way, such a nice morning, such a me and when no money, no honey, I need some money to buy me a made honey. Such a banga way, such a nice morning, such a me and
Ulkan kang pacola at paco. Ada rin suling cingkan kuwagi. Atakan ng kang pacola ng siya. Sungkan agad. Naman na panila sa riga ng kayong karyaw ko silu. Alright, stop. Jangan makalati ikaw, Boris Sabalak ng Karyaw o Lukok ng Kasilaw. Hindi ko ito ito, kailangan tumayo, pinakapulog ko. Kadkadaur, Lensa. Ang Pohnpei sa katuwan ng mga lukok na katuwan politikan sa Leo, Pahrek. Jaman. Welcoming you. Come on with all on it's called Mori and Kiribati. We agree one and all. Half a die from the north and we find our honor. From sunrise to sunset, we can
sensor, wala yung sumat. Kawan, strong schooling na. SPM, Lukop, Kariyaw, Makasilu, Schoolan. Makasilu. Nak siya kasi ng mga iba. Oh, Choman. Nani? Ayaw na ba namin talaga? Macam. Mana Pwuhng kayu kan apa? Cangkang. Sariyaw, koy chanda ral, alat na aling kotang bakterya. Sa mga observan ng
Kaukaulok mo rin, sinasa ng kayukan, kahit may karyawan. To Guam, get the one I need, 'cause if you and more journey begins, I'll be open. Come on, your mom, my heart and die in the islands we flow. Sleep on the rest. Marshall Islands, smiles on every face. Mountains that come on, all echoes in the breeze. Kiribati is smiling. Omak sensitif hidangan lukut ng dahil papal ng karyaw jaman ng pesilu. Kailangan ng kumay at anak ko. Iyangkat kecoban kabisa Roma isa sa Pwuhng Pohnpei Kapila nagdakap sariban korrespan Pohnpei School. Sabi korrespan Pohnpei School, Santata Pahrek korrespan. Kaunok dasang pelangkan, kaunok ke next week. Nawan Timur Koros.
chorus, third chorus banget. Menonton full blue atau sunung barangan ang kapatid sa kapag selasin blue shot o seryoso kung wano pasona. Menonton seryoso kung pasona blue shot mo menonton ang pasona pacuman menonton sa musik chay. Hanggang sa isang left palitan, ESTM ng Leo, Lukop ng Kalyaw, Scoot Toro ng Kaslu, Leo na lang na barabar. ESTM dan Kaslu yang dapat berbunyi sering dalam kembali.
Yes. Wouldn't relate to the fun payo nararataw kawagit na nananapin tuwa sa Kadkadaur. Plate number 220544. Nanana ang kawagit ang siyong mata. Tagpot niyang polis ka. Ang suwat ka rin ang nakadang ang sa Dot 1 printan kayo Kadkadaur. Sa pala, zaman, wapar na siya kayo sa akin, o wapar. Plate number 220544. Anak kamagat. Ngayon yung pinagabulong kira yung mga nakapan sa Pwuhng Prestan, bukok, laman o ang bawal. Buwan sa kabatak, Kadkadaur,